Hi guys! May ano kami ngayon, may ano to Ben? Samgyupsal. Ano to Ben? Samgyupsal. Ayan, si Ben. Hello Ben. Wow! Si Andrea, hello. Wow! Dali. Daha doon yung shrimp. Wai pa maluto. May ano kami guys, may Hungarian sausage. Tapos may fish ako. Basi dahab gabi? May bacon yung ano. Wai pa. Tapos may kimchi si Andrea. Isa pa may vegetables kami. May fruits. Uy, mas scratch yung akon ko. Yung akon na ano. Ang isda ko ay pa. Dumi. Butang balik ulit. Diyan, tao naman yun. Ano kaya matisting, ano ako kung maharap din ako. Inamaram ako. Lagi ko kumaan. Sabi, testing. Marunong na ako, guys. Proud. Hindi talagang daraw. Higatan mo dyan. Udah maka-copyright kita music mo udah. Copyright di gua.